Shoutout po sa inyo mga loves. Hi Valentine, bigyan mo na love shoutout. How are you Valentine? Thank you so much for coming guys. I'm here now Valentine, okay? This is your premiere. Thank you so much guys. Yan, 1 million people in the house. Bigyan mo na love shoutout. Hi Aman Habibi, how are you my friend? Thank you so much for coming my friend. Thank you so much for coming, Aman Habibi. How are you? I'm here, my friend. I'm watching. Thank you, my friend. Now it's almost done.
watching, my friend. It's very nice view, huh? Hi, my love Sisi, Lady Jan. Thank you sa paharang mo dyan. Hindi ako nakalive kahapon kasi dinala sa ospital yung alaga ko. Maliit. Sinuubo. Ayan, salamat sa patamsak, Sisi Lady Jan. One million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much, guys. Thank you, sis Lady Jan. Ayan, ang haba ng harang. 2 million people. Thank you so much. Gaano kahaba ang harang, sis? Ewan ko ba bakit ang haba ng harang? Yan, 2 million dyan. Salamat po sa pagsilip sa aking bahay. Ang lamig na, sis, no? Ang lamig na, wala tayong kayakap. Unan lang. Thank you so much, guys. 7 million people in the este 2 million pala. Million people in the house. Mega love shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pasilip-silip dyan. Salamat po. Hi Valentin, mega love shout out. Thank you for coming, my friend. Sis Lady Gan, wala ka pang short video dyan, baba mo. Silipin natin. Ayan, 3 million. Thank you, guys. Ang eyebag ni host, grabe. Isang planggana na yung eyebag ni host. Seriously, di ba hindi ko alam yung ano ng ano mo, yung sa Gcash mo, pasend sa ano nga sa Messenger. Yung number mo.
Number na ba ang main sis? 3 million people in the house. Hi, Lone Mosquiter. Salamat sa patamsak dyan, Lone. Shout out. Salamat sa may 4 million people in the house dyan. Napad ng noon yung so. Grabe. Parang ano, sangkalan. Yan, 4 million people in the house. Mega shout out po. Thank you sa papunta. Hindi ako nakapag-live kagabi. Kasi nga, yung alaga ko dinala sa hospital. Kaya ngayon lang. Hi, Aman. Welcome to my live. Mega shout out, my friend. I'm here, my friend. I'm watching this video. Okay. Too much for you, my friend. Huh? And then I'm here also, my friend. And watching. Okay. Yes, almost done, my friend. Yes, it's done already, my friend.
this one also, and here. And 2 million people, thank you so much. Yes, I'm still watching my friend. Yes, it's done. It's so scary. I see. Salamat sa pag-sulit ni Shona. Ayan, ang ganas na mukha mo. Lagay mo mas ng cream. Thank you so much, guys.
sis. Si Share Love, salamat. One hour lang ako sis kasi nga may sakit ang alaga ko. Doon ako matutulog sa tabi niya sis. Maraming salamat sa 10 million people in the house. Million people, thank you po.
Thank you, sis. Pagtangkay, sis. Hi, my friend. Hello. Thank you so much, my friend. 4 million people in the house. Meron mo na ba siya? Or 3 million. Thank you, guys. Three million po. Thank you so much, guys, for coming. Ayan, 4 million people in the house. Bigyan magandang shoutout, guys.
so much to all my friends. Morning guys, thank you so much. Viewers dyan, maraming salamat po. Maraming salamat sa pagpunta nyo guys. Baba lang kayo ng bahay nyo guys. Hi Samson, kamusta? Samson, kamusta ka na? Okay naman akong Samson. Puntahan ko ito, binaba mo ha. Ito na oh. Nakasmile ka pa sa punta mo. Magbibig ka ha. Million dyan. Thank you so much. Oh, meron. Bigyan kita banana. Okay? Wait lang. Bibigyan kita. Punta ako sa saan mo. Wait lang, bibigyan kita.
Not Samsung. Wait lang, may inaayos pa. Ilan ba bahay mo Samsung? Puntahan ko. Puntahan ko yung bahay mo. Samsung. Expert. Ayan, ito yung bahay mo. Puntahan ko ha, meron kang 890, okay? Bigyan kita munang 5. Samsung. One. Two. 2. 3. Dalawa na lang Samsung. 3. 4. 5. Ayan yung Samsung na nabigyan kitang 5. Ito na lang yung bahay mo kanina. 890.
Okay, sige. Magsagaran tayo. Kinukuha kasi ni Lolo. Umisda na naman siguro si Lolo. Sige. Kaya sabi ko sa'yo, bigyan kita mga lima kasi pag biglain natin, baka sagarin na naman ni Lolo. Hindi ka pa ba muli, Samson? At 9. Nabawasan na siya. Yung subscriber, Samson, madali lang. Yung mahirap lang talaga yung WH. Yun lang talaga yung mahirap. Sayang, 9-10 ka na kanina. Ngayon, sana malapit ka na pala mag 1K. Ganito na lang, mag-end ako mamaya kasi ito yung ginagamit ko na cellphone. Meron din ako dito pang ayuda. Relax ka lang, bibigyan kita ulit, okay? Kasi ito yung kunti lang to yung ano ko dito, yung ayuda. Ito yung ginagamit ko, yung ito. Mas marami dito sa kabila. Ngayon, na-check mo na yung bahay mo. 95 ka na yata. Laki na kinuha ni Lolo ah. Grabe si Lolo. Pinulutan ni Lolo. Laki na kinuha sa iyo. Hanap ako dito, baka meron pa. Okay? 95, check ulit ha. Baka meron pa. Kaya pag nakuha mo na yung WH mo, marami na. Oo, dapat talaga. Marami. Hirap na ngayon ng ano ni Lolo. Akala mo ba? Halos pag hindi mo pa nakuha yung $10 mo. Wala. Hindi ka pa rin makakapin. I-check ko ulit na baka meron pa. Wait lang ha. Nakasubscribe na to sa iyo eh. Nakasubscribe na to sa yung 5 ko dito eh. Again. Sana meron pa. Nakasubscribe na talaga siya dito. Yung sa kabila ako meron dyan. Mamaya. Tapos ng aking live.
nakasubscribe na lahat pala sa YouTube, Samsung. Nakasubscribe na siya lahat, Samsung. Ito yung isa ko. Pagka natapos ko ng live, pupuntahan ko yung channel mo, okay? Yan o, 8:95 ka na. Tapos, magkatapos ko mamaya ng live, pupuntahan ko yung channel mo, okay? Hanggang 1 hour lang ako ngayon. People in the house, may ganang shoutout. Ayan, 1 hour lang ngayon si host, guys. Kasi nga, pupunta na ako sa kwarto ng alaga ko. May sakit. Sis, Shyla. Salamat, sis.
Busy ngayon yung mga bisita ko. Yung isang araw marami sila, ngayon 2 lang yung pumunta. Shy, salamat Shy. Ang ganda mo dito sis, walang biro. Mas lalo na siguro sa personal, ano? Yan, 2 minutes na lang yung natitira ni Rose na oras. Dahil si Rose ay pupunta na sa kwarto ng kanyang alaga. Samson, kung nandyan ka pa, pagkatapos nito, puntahan ko yung channel mo, okay? Bibigyan pa kita sa abot ng aking makakaya. Basta nasa 895 ka na. Ayan, magwa 1 minute na. Salamat sa inyong suporta guys. Maraming salamat. Si Sheila, Samson Expat, Amhan Aman Chanya, Valentin, Longmas Ito, thank you so much. Aman Habibi, Sis Lady Gan, thank you. Salamat sa inyo sa pagtambay-tambay. Salamat Sisi Shai, Lady Gan, thank you. Yan, tapos na sila. Hi, 2 million people in the house. Mga nag-shoutout. Salamat sa pagsilip na pahabol. Thank you. Mag-e-end na si host. Thank you so much guys. Si Sherlyn, thank you ha. Lon Mosquito, thank you sa pagsilip. Bye. Thank you guys.